Ayan guys, i-blender lang po natin yung ating sili na kasama na yung bawang. Ito po yung ating blender na sili at bawang. Ito po yung kanyang magiging itsura. Kapag mainit na yung ating mantika, ilagay natin yung pinaghalong sili at bawang na blender natin kanina. Ayan guys, lutuin lang natin siya hanggang 5 to 10 minutes, okay na siya. Ngayon guys, maglalagay tayo ng 1 tablespoon of salt para tumagal yung ating chili garlic oil. Ayan guys, luto na po yung ating chili garlic oil. Ngayon po, palalamigin natin siya, then ilipat natin sa may lalagyan na may takip